Ang kondisyon po si Juwen Jun hindi pwedeng matalo. Mahahabol pa siya nang sumusunod na si Muzichuk. At ito namang si Lei sa long game pa lang po dahil nasa ibaba ay eh, nagpupumilit niya na humabol. Kaya gusto niyang pisakin hanggat maaari si Juwen Jun. Hello po sa inyong lahat mga kamatsas. Marami pong nag-request na pakipasadahan naman daw yung sa katatapos lang na women's division ng Norway Chess. Kaya napili ko pong i-analyze itong last crucial round ni World Women Champion Juwen Jun. At medyo maliit ang mundo, lagi silang nagaharap ng kanyang kababayang si Grandmaster Leiting G. Sa end part po, papakita ko sa inyo ang final standing. Ang ginawa ni Ju, nag-D4. D5 naman si Lay. C4, C6. Ayun, exchange variation ng Slav defense. Isang paraan 'po 'yan para maka-equalize kaagad at panablahan kasi 'yan eh. Dito po kasi kung gusto ng laban ng puti, pinapasok 'yung main line ng Slav. Ito 'yung main line. A4 tapos magbibishop bishop F5. Pero dahil equal nga at tabla lang ang gusto dito ni na naisip niya na magpipilit talaga dito si Lay. Yan ang pinasok niya. Ang simple exchange slab pattern. O ba diba? Halos symmetrical. Parehong pareho. Queen B3. Pero inunahan niya ng pressure sa B7. Bishop B4. Isang paraan po para hindi makuha yung B7 ay develop with pin. Pero nagpin din. Kinaslingan. Kinapture na ang knight. Abay, obligadong capturing din ng knight. Capture and nag rook c8 bago bawiin ang bishop e eh, rook 8 muna kasi po kung kakapture ng ganun ganon lang ang bishop eh, pag kinapture yan may queen a5 check queen c3 medyo magulo din itong linya na ito no gusto ko sa black to itong pa one pawn down na ito tapos aatakihin uh, ayan medyo mahaba-haba pong uh, linya yan pero ito nagustuhan eh ayan nag rook c8 Knight e5. Pinipilit naman ni Ju na depensahan yan. Nag knight g4. Gusto naman niyang tanggalin yung dumidepensa. Kinapture, capture, at nag queen b4. Umiilag na sa pin at kinapture ng tore. Bookline pa rin po hanggang dito. Queen b6 ang novelty ni Lay. Kasi sa mga nagdaang laban, may tumira na ng queen c8, may tumira na ng Queen A5 check at may tumira na rin ng Rook C2. Yan ang mga naganap na. Pero dito sa Rook B6, sorry, Queen B6, bago. Kinapture, yun nga lang. Dalawa ang ipang kakain. Ang napili pa ay nabad mo ba ni Stockfish. Dapat daw po ay rook takes b6 para may tempo at takagan sa b2 na ang gagawin dito ng puti, f3, bishop f5 tapos b3 and agaw sa c file. Lamang ng isang pawn ang puti pero mainam ang control ng black sa c file at opposite colored bishop, di ba? Kahit nga dalawang pawn pa ang lamang ng puti, pag opposite colored bishop natatable. Yan po ang dapat, no? Kaso ginawa nag A takes b6 si eh. Nag-king D2, good move. Hindi na po kailangang mag-castle. Wala na kasing reyna na nakakatakot na pang atake ang black. Pag na-exchange na, kahit ilapit mo yung king, okay lang. Pumatong battery at nag F 1 obligado naman yan. nag F8, ayan, activate na rin ang king. A4, King e8, yun lang. Bad move yung tira na yan. Pero ang tanong, bakit naging bad move yan? Kasi po, dapat daw ang tira immediately magbishop f5 para may sundot kagad ng rook c2. Ngayon, maaabala dito ang puti. Halimbawa, kung kumapture yan dyan, capture, e eh may check pa rin. At ipangsalubong, rook c1, kakapture lang yan, capture, King E8 ayon. Okay ito kasi wala na ang mga tore at opposite colored bishop. Maaring mauwi sa tabla ito mga kamachas. Malaki ang posibilidad. Okay? Oh, isa pa. Isa pang binigay dito, kung mag-rook c3 man ng puti ka capturen, capture capture and mag A8. Babantayan yung pawn. Equal lang din halos ito mga kamachas. Okay? Bishop F5 immediately. Ano kaibahan ng King E8 Meron na kasing capture, capture, and B4. Mayroon na palang napakabilis na B4 tapos mag-AA5 mga kamatchas. nag -bishop, F5, ayun, susundot sa C2. Oh. Nag-A5 pero kahit chumik yan, check lamok lang lalabas. Eh, ang problema ng usapan dyan, yung papromote na pawn. Kaya, himbis na makacheck, obligadong barhan. Yun nga lang mga kamatchas, eh, ito po, mangyari yung Bishop out of place eh, oh. Walang magawa yung bishop, ang eksena nasa queen side. King c6, bishop c5, nag e5. Ayan, para yung bishop kahit pa paano maibabana. Pero nag a7, very powerful pawn sa a7. King b7 at kumapture na. O, oh, di two pawns up na ang puti. Nag rook c8, rook a5 at king ang pinangbara ni Lay. King c3, good move yun nga lang. Siyempre, eto na po yung king. Gagapang na yan dyan pa unti-unti. Bishop e6, king b4, rook c7, and nag rook a6. Rook c8, nag rook d6. Ayan, hanap-hanap na mga timing-timing. Hindi na pwedeng umangat ang tore kasi may check sa dulo, then magkukuin yan. Nag king b7, king b5. Tingnan nyo po gaano kaganda ang harmony ng mga pyesa ni do. Nag rook e8, king a5, rook c8, at chumik, and nag -King a8. Hindi po pwedeng capture yun ha. May capture sa bishop, check pa eh. So king a8, at dito nag -King a6, g5. Halos ubus na tira ni Leye. Obligadong gamitin niya yung mga pawns niya sa kingside at nag rook d6. Dito po mga kamatchas unang tingin, parang malakas yung bishop c5 na hindi pwedeng capturein kasi anytime may rook b8 mamamatyas ang black king sa back rank. Parang ang ganda ng bishop c5 tapos dadalin sa d6 then rook b8. 'Di ba? Parang sugswang 'no. Pero pag pala nag bishop c5 dito, may bishop d7 mga kamatchas. Hindi naman capture capturein 'yan eh. At kapag nag bishop d6 may rook c6. Yan ang mga malalalim na depensa na dapat makita natin mga kamatyas. Mahirap pa rin sa puti yan. Okay, kaya ang ginawa ni Ju, nag rook d6 muna siya. Nakita niya yun eh. Nag rook g8, king b6, nag g4, rook c6, h4, rook c7, h3, nakipag-exchange, capture, capture, at dito po mga kamatchas, ibigay ko sa inyo. Ano ang huling bitaw, brilliant, simple positional move na parisign po si Leigh? na resign ng black. Sa ilang sandali lang tutuloy kaagad natin. Start. Maraming salamat po. Congrats sa mga nakakita. Simple lang. Rook B7 resign. Bakit? Ito na kasi ang paparating, unstoppable. Bishop C5, Bishop D6, then Rook B8. Wala na pong magagawa. Halimbawa, ituloy lang mag Rook C8 magbibishop C5 pa rin. Hindi naman pwedeng hatawin ng capture, anytime nga mabibitawan ang back rank eh. Kung hindi naman papansinin yan, ano man ang itira, D4, desperate na may bishop D6, unstoppable pa rin. Yung paparating na rook B8, mamamatchas dito si Lee. Okay, napakahusay ni Juwen Jun at ito po ang kanilang final standing at ang kanilang mga premium nakuha Nag-champion, syempre, ang World Women Champion, Juwen Jun sa score ng 19 points at nakakuha siya ng Norwegian money, 700,000 pesos. Anna Muzichuk, 16 points. Leiting G, pangatlo. Vaishali Ramesh Babu, ang kapatid po ni Prague. 4 place, 12.5 points. Hampi Kunero ng India, 10 points. And Pia Kramling, 8 points. Ayan, si... Pia Kramling, yung may anak na sikat na content creator and streamer, di ba? Sikat na sikat yung anak niya, di ba? <laughs> na si Kramling. Okay, maraming salamat po. Mga Yan po ang report dito sa katatapos lang na Norway Chess Women's Division. Sa mga meron pong gustong ipa-analyze, comment lang po kayo sa section down below at kapag nabasa po natin, ay bibigyan po natin ng atensyon dahil dito po marami kasi'ng nag-request eh coach sa Women's Division naman. Uh, especially yung mga women's player natin, mga kababayan nating nasa women's division, nag-request po talaga, syempre hindi lang naman nakatutok tayo sa men's division, eh, pati yung women's, meron din po tayong makukuhang o matututo tayo sa kanilang mga kalakasan sa paglalaro, especially yung World Women Champion galaro na si Juwen Jun. Maraming salamat po mga kamatches. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.